Magandang araw sa lahat. Tara at magluto tayo ngayon. So, nagpainit na ako dito ng kawali. Nilagay ko na yung mantika at sinunod ko na yung luya. So ayan, at haluin lang natin siya. Isunod naman natin yung ating sibuyas. Ayan, at haluin din natin siya. Sunod naman natin yung ating bawang. Hahaluin ulit natin siya. Ayan, at isunod naman natin dito yung ating crab. Maliliit na size lang yung ating crab. At isama na rin natin dito yung ating kalabasa para sabay silang maluto. So ayan, napakasimpleng ulam pero napakasarap. So ayan, haluin lang natin siya. Maglagay na lang tayo dito ng asin, konting pangpalasa para masarap. Maglagay na rin tayo dito ng paminta. Yan, haluin lang natin sila para magka-combine yung kanyang mga nilagay na pangpalasa. Takpan lang natin. Ayan, ang kumulo na. Ilalagay natin dito yung ating pangalawang gata. So, hindi muna natin siya haluin. Takpan lang natin siya hanggang kumulo. Ayan, pagkakulo na, malambot na yung ating kalabasa. So, haluin natin siya. Ilalagay na rin natin dito yung ating hipon. Sunod naman natin dito yung onion leeks at saka ceiling green. So, takpan lang natin siya. Huwag na natin haluin. Pagkakulo niya, saka na natin siya haluin. Ayan, mas masarap pag sobrang durog na yung kalabasa para lumalapot yung kanyang sabaw. So ayan, isunod naman natin yung ating unang gata. Unang piga sa gata. So takpan lang ulit natin siya hanggang kumulo. Ayan, at kumulo na nga yung ating nilagay na gata. Ilagay natin yung ating leeks o sibuyas dahon. Napakadali lang nitong lutuin at napakasimple. Pero, mapapa-unli-rice ka naman sa sarap nito. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa aking mga napakasimpleng ulam. Ready to serve na yung ating ginataang alimasag na may hipon with kalabasa. So, ayan, sabaw pa lang, napakasarap na. Dahil purong-purong gata. Ayan, mataba yung ating alimasag na nabili. So, ready to serve na yung ating ginataang alimasag. Kung ikaw ay nakapanood hanggang dulo sa ating video, maraming salamat po. Kain po tayo.